Hello people! Hi Raver! Alright, nag-unlip ko karon kay birthday of course ni Ella. So, ato lang sa ilang school. Actually, maganda ako mga 50 ka lechon, mga mahalon yun, pero ipagbawal mo ko na sa school. Kaya iso daw kayo ba, kaya basta nyo mag-compare mga bata. So, katong mga lechon, ako lang ipakaon sa iro. Char lang. There, nagpalit mi og cake. Tapos si Mami nagpalit og kuan. Kabalo na mo, tana sponsoran sa ko sa Jollibee sunod. Kay mo magini gusto perminti na Jollibee. Ay nako tana magkuag local endorser ning Jollibee ba. Kaya ako gitana diri kung namoy kaila diha nga taga Jollibee marketing, comment below. So magdala na mig snacks dito, then a little bit mag-surprise mi saya, no? And of course, si Ella 4 years old na, so 14 years na lang para magdibo na siya may gala. Gamay na lang ang gwanta. So usa po na sa mga rason nga nung ako nag-exercise, nagpaniwang kay gusto pa ko nga mahimong last dance akong anak sa iyang dibo. Ha? Adi ko last dance? First dance di ay kay Papa, last dance ang kuan man dito ba? Wa man siya last dance kay patyon man ako. Wala siya dili pwede na last dance. Ang first dance si Daddy, sa last dance si Daddy gyapon, alright? Kaya you know at happy kay kuan ni little Ella na ako kay kami magson puro mi laki. So wala mi babae. So sunod ako mga anak puro na pud laki. So amo ginang paningkamutan sa akong asawa unsang mga angle, ang temperature, ang pressure. So nakuha gid ang babae, may na lang. Alright, we're here sa school. Brainlings. Yan, quality. Ari dapat pidya deh. Pidya dito. So, nagulat sa amin kay wala pa mag-sawal ng snacks. So, kulang man dayo og duha. Tapos wala happy meal gani. So, ang duha makdo. So, waiting. Ay na po kaya ka po yan. Diri sa ilang school sa Brainlings, bawal ang pabunggahay o birthday kay hindi sila gusto nga mga bata mag-compare ba. So, kung lang ng burger, pizza, okay ra. Pwede lingo nga pabungga-bungga kayo mga kuan, which is para sa parents, sakto po, di ba? Kaya kasi niya mag-compare, bungga lagi ito na yung mga magician, takwa, wala, di ba? So, dapat patas lang. Love it. Here we go. We're bringing the cake also. Happy birthday, Ella! Happy birthday! Kiss daddy. Bless. Come on. Alright, let's go. Bless. Alright, it's birthday. Alright. Ano yung mga bata matag-ag daw di lagi? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Alright, you blow. Yay! Okay, let's pray before we...
That's it, people! Like I said, dili lalim ang mahimong teacher sa mga elementary students. Grabe. Saludo ko sa mga teachers. Sa mga teachers na akong sige yung views ako, comment below. Alright, that's it. Bye!